gamay? Sakit yun. Masakit. Yun, sakit ang umbang. Naman Jumelina sa inyo, ma'am. O, pagpulin ni Jumelina. Ha? Ang kalato yung bukok sa babaw. Kaya, tao na mo kami to. Ang katong mo sa bukok, ipabaw ni mo. Ibutan ni mo dere. Di ba sa dahon, naman na ibang siyon ni mo. Ang kalato, ang kapit sa ulo ato, dere na mo ipabaw. Butangan ni mo ni sa 5 ka buok. 5 butang niya. Kada 30 minutos tanggal lang. Oh. 30 minutes lang. Ilabay na po mo, bag mo na po, butang na po ng bago. Kada 30 minutos. Ha?
Tahan ako, mawat sa taligo. Nanay, mamay na ka. Jesus, may maayon na medyas jackong pants jack. And guys, manang hilot guys. This is Eric Hilot of Digo City. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye.